palit ko ang magic signal. Pero, no? Si Iro nga si Blackman. Blackman. Piso. Oh. Saka tayo ka computer. Kung payo ko kahapin ka mo. Hindi na masulod yung mga lao. Ito ba? Nagpaayo ko kay balik kong karang mabalik mawa ang quarantine. Makapilit ako kay nalugi na ko kayo. Hindi naman na 20. Oh. Pero okay na. Ako eh, 20. 1.5. Mahal na lagi, 1.5. Ilan? Ako na ba ito sekarang? Oh, di ganahan si kaon, si kauban. Ganino, isang kaon. Siguro ng isang mga bundog naman. Jay, kuhan siya ka. Napapansin ba? May kauban si Cassie. Oh, Pero ka-readers na nagko ma. Lord.